What is up mga fam? It's me, Motozeki with another motor vlog. And today, i-review natin ang isa sa pinakasikat na bike for scooters, ang JVT Pipe version 3. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang specifications, ang mga bagay na nagustuhan at hindi ko nagustuhan sa pipe na ito, kung magkaano ko ito binili, at kung may re-recommend ko ba ito sa mga riders na gusto mag-upgrade ng kanilang pipe. So without further ado, simulan na natin. So ano nga ba ang specifications ng JVT Pipe version 3? So ang JVT Pipe version 3 ay 100% Taiwan made. Meron din itong stainless elbow, saka meron din itong blue tip. So yung pagkaka-finish naman ng pintura nito ay matte. Tapos syempre ang pinaka maganda sa pipe na ito ay yung meron siyang adjustable sound. So ano naman yung mga bagay na nagustuhan ko sa pipe na ito? So unang-una, pinaka nagustuhan ko sa pipe na ito is yung pagkakaroon nito ng adjustable sound. So maaari mong i-adjust yung settings ng JVT pipe mo ng low, medium, or high settings. So dahil dyan, magsa-sound check tayo. JVT version 3 low. Version 3 medium settings. Version 3 high settings. Isa ito sa bentahe ng pipe na ito dahil maaari mong i-adjust yung tunog ng JVT pipe mo based sa area na dinadaanan mo. So halimbawa, itong JVT pipe ko is naka-adjust lang siya sa low settings dahil ang dinadaanan kong area is residential. So syempre pag residential, bawal yung maingay na pipe, so naka-low settings lang siya. Pero pag meron naman akong group ride or chill ride kasama yung tropa, sina-adjust ko siya ng high settings para lumabas naman yung pagiging bassy ng aking JVT pipe. Ang pangalawa kong nagustuhan sa pipe na ito is yung pagiging tahimik niya kapag naka-low settings at pagiging maingay niya pag naka-high settings. So yung low settings ng JVT pipe version 2 is para lang siyang stock. Yung tunog niya is parang stock na medyo bassy. So hindi ito tako pansin sa mga law enforcers dahil nga para lang siyang stock pipe na medyo bassy yung tunog. So ilang beses na rin akong napadaan sa checkpoint ng HPG at ng LTO dito man sa Laguna or sa Batangas, pero hindi naman nila ako pinapara dahil nga yung settings ko ng aking JVT pipe is naka-low lang pag nasa city ride. So yun nga, kapag sinet mo yung JVT pipe mo ng naka-high settings or mid settings is mapapansin mo na yung tunog niya is buong buo na medyo malagong. So ako kasi hindi ko siya ina-adjust ng ganon kapag nasa city riding ako dahil nga medyo maingay siya, and takaw pansin na yun sa mga law enforcers. So maaari kang nilang parahin para i-check yung decibel nung
JVT5 mo. Although pasok naman siya sa standard na 115 decibels, pero syempre hassle pa rin yun kasi papatigilin ka. So yung pangatlo kong nagustuhan sa JVT5 version 3 is yung pagiging minimalist nito. So kung makikita nyo naman yung JVT5 version 3 is napakasimple lang yan tingnan. So sabi ko nga kanina, para lang siyang stock pipe na meron siyang Bluetooth. So yun lang yung dagdag forma niya, yung Bluetooth. So napaka minimalist, pero pansin mo kapag naka-install siya sa motor mo, dagdag 4G talaga. So ano naman yung mga bagay na hindi ko nagustuhan sa part na ito? So unang-una is yung pagiging sungaw or yung pagkakaroon nito ng backfire kapag nasa low RPM. So sabi ng iba is pag nagpa-remap ko or pag nagpa-reset ka ng ECU is mawawala yung sungaw. So ako kasi hindi ko pa yung nagagawa sa aking Honda Click 150. So siguro sa mga susunod na content is yun yung gagawin natin. So kung paano mawawala yung sungaw ng JVT5. So kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel is hit mo na yung subscribe button. Saka pwede mo rin akong i-follow sa aking FB page na Motozeki. So yung pangalawa ko namang hindi nagustuhan sa JVT5 version 3 is yung pangangalawang nung tornilyo para sa adjustment ng silencer. So dahil hindi nga siya gawa sa stainless is kinakalawang siya pag na-expose siya sa ulan at init. Pero madali lang naman yung solusyon doon. Ang solusyon lang doon is sprayin mo lang siya ng WD-40 and yun na, maiikot mo na ulit yung tornilyo para sa adjustment ng silencer. Yun naman yung kaya ko sa pipe na ito kasi mas marami yung upside niya kumpara dun sa hindi ko gusto. So nabili ko tong JVT5 version 3 ko sa halagang 5,600 pesos. So nabili ko siya kay Pops Bon ng PSJ Moto Parts and Accessories. So kung gusto nyo bumili ng JVT5 version 3 is nasa comment section yung link sa kanyang FB page. So may recommend ko ba itong JVT5 version 3 para sa mga gusto mag-upgrade ng kanilang mga pipe? Yes, re-recommend ko siya sa mga gusto mag-upgrade ng kanilang mga pipe. Dahil yun nga, yung JVT5 is 100% Taiwan made. So alam natin yung quality niya is 100% na maganda. So 6 months ko nang ginagamit tong aking JVT5 version 3, wala naman ako nagiging problema pagdating sa performance. So yun nga, medyo pricey nga lang siya sa halagang 5,600 pesos. Pero kasi yung benefits naman na dala na tulad ng adjustable sound, so napakalaking bagay nun kasi pwede mong i-adjust yung tunog ng JVT5 mo based dun sa dinadaanan mong area. Tulad ngayon sa akin, ang dinadaanan kong area is residential, so kailangan tahimik lang yung motor ko. Pero kapag naman may group rides, so yun, dun ko siya ina-adjust ng naka-high settings para naman ma-enjoy ko yung pagiging buo ng tunog ng JVT5. Kung nagustuhan mo tong video ko na to, i-hit mo na yung like button. Kung napadaan ka sa aking channel at hindi ka pa nakasubscribe, at pinutin mo na yung subscribe button at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Please also follow my FB page at Motozeki. And maraming salamat sa panonood. See you on my next video.